Nakalagpas na tayo dun sa tunnel. 2 kilometers pa lang pala tayo eh. 11 kilometers to mga kadats good. Nasa 2 kilometers pa lang ka. Ayan, ibang klase rin ng ano yan, ng bato na naman tong bundok na yan. And dito na yung ano, parang pahingahan. May pahingahan dun, okay, kita ko yung shed. Tsaka malapit na tayo dun sa ano, yung tawag nun, tawag ko dun yung paikot na. Kasi hindi na ito yung malalim na part ng canyon. Hindi ba yan siya yan din? Ayan na naman yung chipmunk. Chipmunk pala siya, hindi squirrel. Nakala ko squirrel, kamukha. Wow! Ala, nanghihingi siya pa. Ala ba? Nagulat siya. Bigyan natin. Wag. Ayun o mga kadats good. Chipmunk pala yan. Ang liit niyan. Para lang siyang daga. Asa na? Bigyan natin para i-picture natin. Ito na yung ano, mga kadats good, yung malaki na trestle. Ang ganda oh. Ito yung malaki. Yung mahaba. Ito yung pinakamahaba. Pwede kang huminto rito sa gitna niya. Tapos mag-picture. Ayan o, meron silang ginawang ganyan, picturean. Tapos pwede kang pumunta rito. Pwede kang mag-picture. Ang ganda no? Kaya nakakamangha itong, dito ako namamangha sa mga treasures niya. Kasi dati napapanood ko lang to sa mga pelikula eh. Lalo yung mga Wild West. Ganito yun eh, yung mga movie. Tapos pinapasabog yun ng ano eh, dinamita. Yung mga ano. Ayan o. Storm shelter. Tawag nila dyan, storm shelter. Ayan. Tapos may toilet doon. Ay, hindi doon pala. 1 kilometer doon. Ito naman ang view dito. Ang ganda. Wow. Ito na kasi yung parang dense forest na yan. Pag pumasok tayo dyan, pag ganun, ano na dyan, yung nagmo-moist na yung paligid. Iba na yung itsura ng part na yan. Parang gubat na yan. May mga lumot na yung mga puno. So, ito siya. Storm shelter. So, pag nagka-storm siguro, dito sila nagsi-shelter. Di ba? Ayan yung mga unang treno. That's good. Tingnan natin yung history ng Kettle Valley. Ito, nung 1914. So, ang tagal na, no?
1914, yan na itsura niya. Tumatakbo yung tren. Ayan. Ito naman, nung 1920. Ayan, oh. Canadian Pacific. Diba? Galing. Tapos, meron namang ginawang ano rito, artwork. Tapos, dinisplay nila dyan. Ito naman, picture niya noong 1919. Ayan, ang mga trend ng... ito, 1931. Diba? Balik na tayo mga ka-That's Good. Naka 3 kilometers din tayo. Hindi na natin bubuuin yung trail. Balik na tayo. Itong part ng bundok na to, dinamita yung pinang-ano dyan, pinambutas nila dyan noong unang panahon. Malaki yan. Kasya ang bus dyan sa loob niyan. Pero dyan pumapasok kasi yung train. Noong unang panahon, daanan ng tren yan. Saktong-sakto lang yung tren, no? Ngayon, ano na lang, pasyalan na lang siya. Pero may plano sila, parang nire-recommend na buhayin yung Kettle Valley Railway. Kaya tinitingnan nila kung pwede pa. Ang problema kasi parang wala na siyang silbi dahil marami ng mga trailer eh. Hindi na kailangan ng train. Pwede daw pang tourist. Alam mo yon yung magbabayad ka tapos mamamasyal ka. Kasi marami nang ganun dito sa Canada eh. Yung sasakay ka ng tren tapos pupunta ka hanggang Toronto, ganun. Meron ding hanggang Alberta lang. Ganun yung propose nila rito na gagawin. Proposal. Yan. Pasok na tayo. Pasok tayo sa tunnel. Ang dilim sa loob niya, walang ilaw. Pero pag nasa loob ka na, hindi naman siya gaano madikit. Ayan oh. Ang lamig. Ang lamig. Nagpapa-echo tayo. Ang galing, no? Nakaka-relax dito. Tapos may presa ulit. May mga naglalakad lang din. Pwede ka rin mag-walking. Pwede kang mag-bike. Pwede kang mag-skateboard. Hi! Pwede kang mag-merienda. Oh, ganda, no? Sarap mag-bike dito. Ganda, oh. Pag pupunta kayo rito sa Myra Canyon, magbaon na lang kayo ng bike. Yung bike na talagang customized para sa iyo, para komportable ka. Kasi yung mga bike dito, isa lang yung size, malalaki lang lahat. Wow, ganda ng view.
Ito yung dry stone walls. Mga ka-that's good. Isipin mo, no? Yung bato rito, hindi siya yung isang block. Meron siyang layer by layer, oh. Oh. Layer siya. Millions of years na to, no? Kan tatala, saray. Yan. Itong trestle pala, mga that's good. Ayan, no? 1930s. Itong trestle number 6 na to, na-built noong 1930. Pero 1914 pala ang original na mga trestles na nandito, mga kadas. 1914. Kita yung downtown Kelowna rito. Dumami yung tao nung patanghali na. Tignan natin tong mga dahon. Itong mga dahon ng mga halaman nakukulay yellow muna, di ba? Yellow, ganyan. Tapos magre-red yan. Habang pumupunta kalagitna ng autumn, nagpapalit ng kulay. Ayan yung mga dahon. Ito, katulad yan, yellow. Lalo na to, ito rito. Ito red na siya. Pero magre-red pa ng magre-red yan. Pero ang ganda, no? Papalit sila ng kulay. Pag po-autumn na, papalit sila. Ayan, no? Yung iba naman, kagaya na ito, hindi to nagre-red. Yellow lang siya. Yung dahon niya, yellow lang. Ganyan lang. Ayan. Kanya-kanya sila ng trip sa buhay. May red, may yellow. Yan yung nagpapaganda sa tanawin dito sa Myra Canyon. Ito katulad niya, no? Yellow lang yung dahon nila. Oh. Yellow. Hindi yan magre-red. Pitas tayo. Yan. Sa kabila, ganun din sa kabila. Ayan, yellow din. Tapos may mga red din. Pitas din ako nung pitas din ako na itong red. Hindi pa siya red na red. Pitas tayo nung ayan, oh. Kaya ganyan siya yung mga dahon. Red, yellow, galing, no? Pitas pa tayo, Ang ganda, oh. Itong area na to, ang plano ni McCulloch no, yung gumawa ng Kettle Valley Railway, ay tunnel sana. Kaso ang nangyari, yung mga bato nadudurog. Kaya ang ginawa nila, hinati na lang nila yung part ng bundok na yan. Andyan yung kwento niya yun. Ang lakas ng niya, no? Tara. Grabe, ang ganda, oh. Pwede pag yan, yung bang tawag doon, yung aakyatin mo yan, mountain climbing. Wow! Amoy na amoy ko na yung autumn. Ganda, lumalamig na yung panahon. Maganda rin dito pag winter. Punta rin tayo sa winter, balik tayo rito. Subukan natin kung makaakyat tayo rito sa winter.
Ganda ng mga damo, no? Iba-iba yung kulay nila. Red, yellow. Saka yung mga puno. Ang maganda sa Kelowna kasi, marami iba't ibang klase ng puno. Hindi lang puro pine trees. Yung mga namatay na yan, yan yung mga nasunog noon. Nagka-wildfire dito sa part na ito ng Kelowna. Yan. Ayan, tapos na ang biking. Naka 6 kilometers din tayo. Ano tayo sa parkingan. Ayan. Dito tayo syempre. Ngayon, ikakarga natin tong mga bike natin ulit sa loob. That is fun. Yung Luxury Homes nag-day off. Luxury Homes Cleaning Service. Ganyan. Ganyan tsura ng mga bike natin sa loob. Maluwag naman tong likuran niya eh. Dapat kasi may bike rack. Baka next year pa bike rack natin to. Parang ganyan, no? Ito. Ito, dalawang bike to. Ganyan ang papalagay natin. Madami pang mga paparating. Kasi maaga pa. 12:30 pa lang. Maaga kasi tayong pumunta. Ayan, may kanya-kanyang bisikleta. Tayo, palis na tayo. Mga bike rack sila eh. Yung mga nagpaparenta ng bike. Ang rent ng bike dito, $39 per hour. Mga that's good. $40 ka mo na lang yan. Mga bike nila. Bike rentals. Ganyan pala yun sa loob ng lagayan nila. Pag spring ka naman pumunta rito, mga that's good. Ito kabilaan yan, ang daming bulaklak, mga wild bulaklak na ang ganda. Pag pumunta ka ng papasok ng spring, yung mga first month ng spring, ang lamig pa rito, tapos ang daming bulaklak dyan. Oh. Yan. Sa susunod, punta tayo naman ng winter. Yung may snow, mga ka-that's good. Ang sarap dito kasi malamig, tapos open window tayo. Ayan o. Tsaka open, ayan, sunroof. Sa open tayo, pwede mong ilabas yung camera mo. Ayan. Ang ganda ng view. Ito maganda sa Kelowna. Malapit lang yung mga pasyalan.
part na to. Ang tarik na ito. Kalsada na yun. Dito tayo dumaan sa sa east. Dito tayo dumaan sa East Kelowna. Tignan natin yung mga mansanas. Ito mga orchard eh. Mga apple. Mukhang nagpitas na sila. Hindi pa. Yung mansanas lahat yan. Dami na. Dami nilang bunga. Pero pag mansanas kasi ang makakain mo lang isang piraso, dalawa. Ganun lang. Yun lang ang makakain mo. Ang ganda rin ng East Kelowna, no? Yan. Daming kabayo. Ito ang East Kelowna. Nandito yung mga kabayo. Yan, mga rancho kasi rito. Dami rito. Dito ka makakakita ng mga may nagkakabayo sa dito sa daanan. Yan. Kaya pag dito ka dumaan sa East Kelowna, yan ang mga pedestrian. Mga kabayo. Ang ganda rin. Ito yung bagong kalsada na yung South Perimeter. South Perimeter Road. Bago lang ito mga kanats mo. Ganda rin ano. Pero ito kasi na wildfire. Tama. Ito nga yun, nakasama yung sa Myra Canyon. Nasunog, di ba? Ito yung mga puno na yan. Yun na yung lake, oh. Kitang-kita na yung lake. Ang ganda. Ganda ng view. Ayun, oh. Pero dito lang tayo sa Clarence Avenue. Ayun mga kadats ko, ang ano natin ngayon, ang biyahe natin Myra Canyon, Tresel.